Ay, tutuni. Bastos ka eh. Kindamay vlog ko. Uy, come. Ay, dito pala yung daan niya. Medyo pinapahilo mo kasi nakalumabas lahat ng check-in. Sir, ano na yung pangalan mo ulit? Nato po. Sir Nato, ng Yellow Beach Villas. Sige. Naakala namin private lang. Ay, di siya private. Kaya ano, ang ganda kasi ng ano dyan, sir, pag nadadaanan po, punta kami sa kabila. Maganda yung mga display nyo sa Sa harap. taas lang. Ano naman po mga pwede kayo market dito? Same lang din naman basta may order kayo sa menu natin. Ay, wow. Ay, oo nga. Ay, meron din silang... Third floor lang, di ba siya tapos? Meron naman po, banda na po, dito man chill music ng tayo. Wow. Kasi mahal ko ng bago. Maganda pala dito. Tapos, pag umaga, kita mo din yung view. Garondoga. Meron tayong conference for video. Gusto nyo talaga na ano. Inquire. Gusto nyo magpa-reservation?